Pagpalang umaga sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon pangsilyo o panara sa buong pamilya. Kung kayo na po ay nagagamot, ito po ay uusalin nyo po para hindi tayo mabalikan. Sigurado po tayo pangsilyo po o panara sa ating buong pamilya. Sa atin po pwede rin po ito. Gagamitin po natin pag tayo magagamot na. Orasyon pangsilyo o panara sa buong pamilya. Iwagan ng pangkasalan. Ang pamaraan po ito ay ginagamit pag ikaw ay nagagamot para hindi mabalikan ng pamilya, panara sa buong pamilya. Bago ko po usalin po ay sana po mag-subscribe, mag-like and share at pindutin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. At shout out po sa inyo lahat, mga idol, bro, ma'am, sir. Shout out po sa inyo lahat. At kay Bike Tayo, Kabayan, shout out po sa iyo. At shout out po kay Binadero, Palisok, shout out po sa inyo. Ito po ay magdadasal po ng isang ama namin at isunod po ang orasyon. Narito po ang orasyon na usalin po ng 9 times. Narito po ang orasyon. Pater Makam, Pater Mikam, Pater Makum, Satur Adonai Rotas Yahweh. Pater Makam, Pater Mikam, Pater Makum, Satur Adonai Rotas Yahweh. Pater Makam, Pater Mikam, Pater Makum, Satur Adonai Rotas Yahweh. Pater Makam, Pater Makim, Mikam, Pater Makum, Satur Adonai Rotas Yahweh. Pater Makam, Pater Mikam, Pater Makum, Satur Adonai Rotas Yahweh. 9 times po usalin, pangsilyo, panara sa pamilya para hindi mabalikan at panara rin sa mga medalyon. Ito ay maganda po ito, panara din sa medalyon. Po sa tuktok ng ulo upuyo ng malakas ng 1 times sa pasyente o sa buong pamilya. Ayan po panara ko. Labis po itong panara na aking ibabagi sa inyo. Sana po mag-subscribe, mag-like and share at pindutin na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Idol, bro, ma'am, sir. Maraming salamat po. Sana subscribe po kayo. Maraming salamat po. Bye-bye po.